no vlog. Matagal akong hindi nakapag-vlog kasi yung wifi namin dito talagang humihina kaya hindi ako makapag-upload. Ang nangyari, wala. Lockdown, second lockdown na naman dito sa UK. Akala ko mag-i-ease na talaga, magkita mo na yung mga kaibigan mo, blah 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 blah. Pero nag-lockdown na naman kaya still working from home. Siguro mag-working from home kami until next year na to. What can you do? Anyway, wala naman akong ginagawa. Work pa rin. Tapos yun nga, working from home. Nili-lipstick na ako. Mahilig talaga ka sa lipstick. Ang ganda ng kulay na to. Tapos dito lang kami sa bahay. Nakakalabas kami. Siyempre, nilalakad si Molly. Nagpupunta sa town kung anong binibili. But, yung mga restaurant, close na naman. Open sila for takeaways. Yung iba lang. Pero close. Kaya, what can you do? Ang sabi, isang buwan tong lockdown. Hindi natin alam kung i-extend nila. Kasi nga, yung cases, tumataas na naman. Kaya, ingat kayo dyan guys, kung saan man kayo sa mundo. Ingat talaga kayo kasi totoo talaga tong COVID, hindi to joke. Kaya ingat talaga kayo. Nagantay ako sa noodles kasi nagugutom ako. Ito pala yung lipstick na ginagamit ko. Ito yung kulay, nakita niyo ba? Ewan ko nakikita niyo. Colorish, hindi ko alam kung paano i-pronounce. Matte na copper clutch from L'Oreal. Fun fact, nabili ko to sa Pinas. Nang umuwi ako ng Pinas, doon ko to binili. Kaya, break time muna ako. Tapos, kain lang ako ng noodles. At saka chill. Mamaya pakita ko sa inyo si Molly kung na-miss niyo si Molly. Kain tayo. Kumakain ako ng noodles. Nilutuan ako ng asawa ko. Ang lamig na kasi dito din sa UK. Kaya masarap kumain ng noodles. Nakaharap pala ako sa window. Kaya, ito. Yan si Molly. Molly, say hi to my vlog. Okay na. Sarap. Bakit kaya masarap ang noodles pag malamig ang panahon? Tsaka medyo maanghang siya. Yung araw. Ano sa akin? Maaraw pero malamig. Gusto ko talaga itong noodles na to. Sarap. Ano ba yung isa? Nakahiga lang si Molly sa likod ko. Hindi naman siya pwedeng kumain nito kasi Papakita ko lang sa inyo kung ano ang aking hapunan. Ito ay sausages, tapos bell pepper, and cream cheese. Kain tayo guys. Gagawa lang ako. Ilalagay ko siya sa wrap. So, ang ginagawa ko ito. Tapos, nilinisan ko naman to eh. Clean siya, clean. Ang ginagawa ko, so, yan, cream cheese siya. Philadelphia. Nakain niyo ba ako? Not sure kung nakikita niyo. Nakita niyo ata ako eh. Let me, lagay yung light. Yeah. Okay na ata. Yan, mas lighter. Kakatapos ko lang work. Tapos dinner time na. So, lagay mo lang siya ng ganito, yung cream cheese. Gusto ko na maraming cream cheese.
Tapos, lagay ko yung sausages. Yan. Then, lagay mo din yung pepper. Tapos, gawin mo. Roll mo lang siya. Pero, gusto ko, maraming lasa. So, ang ginagawa ko, nilalagyan ko siya ng garlic powder, chili powder, and ground pepper. So, lagyan ko siya. Tapos, garlic powder, and chili powder. Ano na pala dito guys, malamig na. Tapos, i-roll mo lang siya kasi siya, wrap. Roll mo lang siya ng ganyan. Tapos make sure pinu-fold mo yung sa other side para hindi para hindi siya magkalat. Yun na yung wrap ko. Yan lang. Tapos ulit na naman ako kasi dalawa tong gusto ko. Sarap. Simple-simple lang talaga siya. Kahit ano ilagay masarap. Napaka-simple. Ako? Mainit pa siya. Kita niyo, umuusok pa. Umuusok pa siya. Freshly cooked. Sarap. Sarap. Tapos, pag ayaw mo naman na may carbs, huwag ka na mag-wrap. Yung sausage lang at saka peppers and cream cheese. Ayan. Natawa ako sa sarili ko kanina kasi na-confused ako kung paano mag-start sa vlog. Peppers. Huh?
Very simple but very good. Wow. I really love garlic powder now. Any brand. Just love it. Nag-enhance lang talaga siya ng flavor. Hot. Ang bango ng ano na to. Ang bango ng wipes na to. Gusto ko yung amoy niya. Pag ako talaga nag-wipe no, sa mukha ko, napaka-aggressive ko. Makikita niyo yung ano ko guys, yung mga spots ko. Sabi niyo, bili ko. Yan, may tea tree siya. Ayan, dyan. Babrush lang ako ng ngipin. Ang gamit ko pa rin ay ang ulay. Vaseline. Para hindi dry yung lips ko. Pagising na sa umaga. Lips ko. Kaya guys, thank you for watching guys. It's been so long hindi ako nakapag-vlog. But I will try my best na ma-vlog at ma-upload to. Yeah, I will see you next time on my video. Good night!